Hi guys, welcome back to my channel. So today ay gagawa tayo ng pancit canton. So ito ating mga ingredients. So meron tayong shrimp, tapos chicken. So hiniwa ko siya ng past stripe. Tapos ito ang ating bacon. Meron tayong onion, bell pepper, dahon ng spring onion, sayote, carrots, tapos beans. So mag-start na tayo magluto. Hindi ako naglalagay ng bawang guys kasi ayaw ng asawa ko yung lasa ng garlic. So ang nilalagay ko onion lang. Kainin muna natin itong karne. Saka natin i-next ang ating vegetable.